Hirapan tayo. Kailangan mo. Today is my second day sa province kasi kahapon dumiretso po kami sa dagat. So ngayon, tuturuan ko naman kayong magpingin ng vegetable. So tara, samahan niyo ako. Ito na sila guys. Ang dami, diba? So, unahin natin na. Ipakita mo naman yung i-flex mo natin yung pamangkin kong tagahawak ng timba. Dito. Nay, lahat na ba? Malaki. Ayan, dyan sa likod. Ay, ba't may stick to, Nay? May mga ganito pala siya guys kasi para hindi daw siya matusok ng anong insect yun. Para maganda yung pagkalakma. So, as of now, meron na tayong 4 na ampalaya sa mga dito dyan. Sunod naman natin ay squash, as in kalabasa. So, tara! Nakita nyo naman guys, puro gubat dito sa amin. Nandyan si Tarzan. Ayan po yung aking mga pamangkin. Yan, yung nagbibideo si Winsel May. Patigit kayo! Tingin! Si Lian, si Onyol, GM, si Nicole, at si... Suot mo sana! Nakita ni Bibi na Bibi. Ito naman po ang aking hipag. Mga hipag. Ayan si Ate Bian at si Ate Jocelyn. So tara na at tayo ay magpipitas na ng kalabasa. Tayo niya ito papunto. Manang niya git. Kami nagpapakita. Ang mahiwagang kalabasa. Manang yagit. Manang yagit. Mahihirapan tayo. Kailangan mo. Ay, tara, pasok tayo. Pero yung papasok dito dapat sexy para kumakasya. Pero pag pumasok ako, sexy na ako. Charot. Ayan, nakapasok naman ako. Ayan. So, may iba-iba po tayong shape ng kalabasa. Ito, pakita mo. Ito po yung isang shape. Anong ito? Malapuso. Charot. Ang ganda o, palapuso. Sa mga may puso dyan. Tapos ito naman po yung
Tapos, meron din siyang ampalaya dito. Ito yung mga ibang wow, malaki. Ayun, malaki. Ayun. Ayun, oh. Tapos, alin ba? Ito, laki naman tayo. Pwede pa to? Pilat ka din eh. Mas, ito na yung pinakamalaki na bunga niya. Nakita mo, Vincent? Ayan naman po yung hipag kong isa, nasilip na. Ate Irene, ayan. Nanay ni Vincent. Ito naman po ang aking napakagwapong tatay. Kung saan ko pero na kung ano ang pwedeng pitasin. Na takot sa camera. Anong pipitasin? Dayjayan. Dito na nga po. So, ito guys. Kukunin ko na ang kalabasa ni Pudra. So, dito po. Ayun. Diba? Ito naman yung pa-oblong ulit. Pero yung una kanina nasa lupa ngayon. Ito naman nasa taas. So, kukunin natin. Yun. Pang-apat na ba to? Oh my God! God! Anong talaga? Let's go! Is ito naman po yung patola. Ayun, medyo mataas. Bye-bye! Kalabasa is real. Pinurupulot ng ano. Tanap